Jr. KSA, with our President, Mr. Roger R. Floresca Jr. Sabi niya ba hindi ka masabi? Tapos kayo nasabi ka. It's 4-5 out of bar, headed by the President Shirley A. Lee. Sa ating muling naman, at ginagalang ating ambassador ng Toronto at ang kanyang kaibahay, Madam Jo, ang ating kuya, ang ating ginagalang na labor attaché, Hector Cruz, at ang kanyang kaibahay, si Madam Margaret, ang ating welfare officer, si Dr. Adel, and welfare officer Madorna Isaac, sa buong Polo Aero officials, Almaj International School Vice Principal Mr. Salvador G. Miranda, our IBSA OIC Principal Ma'am Pearl. Magkakaiba man po tayo ng uri ng trabaho. Alam
ko, alam natin lahat na mahal tayo ng ating mga employer. At bakit? Dahil tayo po ay masigasig sa ating trabaho. Dahil tayo po ay marunong makisama. Ganyan ang tatak Pilipino. Kaya lahat tayo, alam ko, naramdaman ninyo sa mga employer ninyo, sa mga kaibigan nyo, na sila ay humahanga sa atin. Na sila din po ay humahanga sa pagkakaroon ng strong government na pumuprotekta sa atin. Marahil naranasan nyo na rin na may kumpara tayo sa mga kasama natin sa trabaho, na tayo po ay nabibigyan ng magandang proteksyon ng ating gobyerno. Kaya isa po, ating mga government officials, na masasabi natin na kasama natin na bayani ng Pilipinas. Ngayon po ay maghahandog kami ng munting regalo para sa ating mga makabagong bayan.